para sa team Eating ng Pasig. Wala ka pong better ang buong Eating ng Pasig. Nandiyan na po sila. Nandiyan na po ang ating Consi Volta de los Santos. Nasunod po ang ating top Eric Gonzalez. Nasunod po ang ating Consi Kiko Rusya. Siyempre, papasok na rin po ang ating counselor, Pao Santiago. Kasunod po rin ang ating Coach Paul Sinogat. At siyempre, nandiyan din po ang ating counselor, Simon Romulo Tantoco. Ayan po ang Giting ng Pasig mula sa District 1. Palakpakan na po natin! Kasunod naman po ang mga District 2 na konsehal. Yes. Nandiyan na po ang ating Konse Engineer, Boyboy Agustin. Nandiyan din po si Councilor Kim Cruz. Kasunod po ang ating konsehala, Angelo De Leon. Nandiyan din po si Councilor Mario Martinez. At syempre, kasama natin si Konsehala Cory Raymundo. Ayan po, nandito po sa baba na akyat na ang bumubuo ng Giting ng Pasig mula sa District 2. Ito po ang ating Conse Engineer Buboy Agustin, Councilor Kim Cruz, Konsehala Angelo De Leon, Councilor Maro Martirez, Konsehala Connie Reyes. Dodot Jaworski. Palakpakan po natin Vice Mayor Dodot Jaworski. Mikey Kowampo-Jaworski at ang kanilang mga anak. Palakpakan po natin! Yes! Jaworski! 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 Hey! Jaworski! Hey! Jaworski! Hey! Atras-atras na po tayo ng konti. Dito sa kanan ko, ang mga Giting ng Pasig mula sa District 1 na mga konsehal, at sa kaliwa ko naman po ang mga Giting ng Pasig konsehal sa District 2. At syempre ang ating Vice Mayor, Dodot Jaworski. Jaworski. Eh! Jaworski! Eh! Jaworski! Eh! Ilang talents din po. Nandito na po sa stage ang may bahay ng ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Palakpakan po natin, Ma'am Mikey Kowampo-Jaworski. Ubo ng ating giting ng Pasig mula sa Distrito 1, Konsehal Volta de los Santos, Konsehal Kap Eric Gonzalez, Konsehal Kiko Rusya, Konsehal Pao Santiago, Councilor Coach Paul Sinogat, at Councilor Simon Romulo Tantoco. At mula naman po sa District 2, nandito po ang ating Consi Engineer, Boyboy Agustin, Consi Kim Cruz, Consihala Angelo De Leon, Consi Mario Martinez, Consihala Cory Raymundo, at ang susunod na Vice Mayor ng Pasig, Vice Mayor Dodot Jaworski. Nandito na po ang ating Congressman Roman Romulo. Nandito din po ang ating bossing Vico Soto. Nandito din po ang nanay ng ating mayor, Miss Connie Reyes. Of course, ang ating pinakamasipag na mayor, Mayor Vico Soto. Ayan po, palakpakan po natin ang buong Giting ng Pasig. Tinatawagan ko po ang ina po ng ating nag-iisang Mayor Vico Soto para po sa isang panalangin. Palakpakan po natin Miss Connie Reyes. Magandang gabi po! Magandang gabi, Pasig! Naatasan po ako manalangin para sa ating lahat. Pwede po tayong manalangin? Pahumit lang tayo sandali. Ama namin sa langit, sa ngalan ni Jesus, sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, kami po ay lumulugod sa inyo. Lord, sinabi mo sa salita mo, Panginoon, maraming salamat sa mga taong nandito, sa bawat isa sa kanila. Maraming salamat, Panginoon, sa salita mo na nagsasabi that if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, I will hear from heaven, I will forgive their sin, and I will heal their land. Maraming salamat, Panginoon, pinangahawakan namin ang salita mo. Lord, we come to you and we ask you, Lord, for forgiveness for all our sins. Patawarin mo po kami noon, Panginoon, sa lahat ng kasalanan namin, sa isip, salita at sa gawa. We humble ourselves, Lord God, before you. Nagpapakumbaba kami sa inyo. Tulungan niyo po kami. Have mercy on our people and our land. Father, this is a very crucial election. Lord God, help us. Let your kingdom come and your will be done on earth as it is in heaven. Maraming salamat, Panginoon. Magwalhati ka sa buhay ng bawat isa sa amin. In Jesus' name, our Lord and Savior, we pray. Amen? Amen! Kamusta kayong lahat? Gusto ko lang kayong... Mapuno muna kayo kasi medyo mag-isata ako. Okay na, last na, last na. Kamusta kayo? Handa na ba kayo? Para saan? Handa na kayo para sa Lunes? Ano ang mangyayari sa Lunes? Ano ka mo? Ginawa na ba ninyo mga listahan ninyo? Kasali ba ako sa listahan? Oy, mali, mali. Hindi ako kasali. Si Cory Raymundo, hindi Connie. Cory Raymundo. Gusto kong kunin itong pagkakataon na ito para pasalamatan ng bawat isa sa inyo na bumoto sa anak ko ng huling halalan. Salamat sa inyong pagmamahal sa kanya, sa inyong suporta, sa inyong tiwala. Ngayon, kung kayo talaga ay nagtitiwala sa anak ko, gusto ko rin sabihin sa inyo, malaki ang tiwala ko sa anak ko. Kaya, salamat sa Diyos. Kaya, kung malaki ang tiwala ko sa anak ko at malaki ang tiwala nyo sa anak ko, vote straight Giting! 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 Ang anak ko, hindi niya alam na magsasalita ako ng ganito. Baka mapagalitan ako at marami ako masyadong kinikwento. Yung anak ko, alam nyo, kahit minsan, mula nang nahalal siya, miskin ng konsehal hanggang mayor, never, kahit minsan, hindi ko siya narinig na magreklamo. Baka ako pa magre-reklamo. Tahimik lang siya, malalaman mo lang pagod siya. Minsan wala nang ganang kumain. Pero ang isang alam ko, ang bawat isang kandidato dito ng Giting ng Pasig, ang Team Giting ng Pasig, alam ko, pinag-aralan niya maigi, pinag-isipan niya maigi, pinagtanong ng maigi. Kaya lahat ho sila, walang perfecto. Miski ako, di perfecto. Si Vic, hindi perfecto. Babaeng nandito ngayon sa stage, hindi po perfecto. Buboy, perfecto ka ba? Buboy, imperfecto ka? Angelo, Maro, ay si Sister Cory, medyo malapit-lapit na. Kailangan-kalangin eh. Mas mid dad sa akin. Konti. Ay, ikaw talagang hindi. Ay, si Kong. Si Kong malapit na rin sa perfecto. Perfecto ka ba, anak? Dodot, tatanungin ko si Mikey. Simon, Coach Paul, Paolo, sayawan mo ko. Kiko, Kap Eric, Volta, may tinatago ka pala, matandaan na to, ibig sabihin matagal mo na. Matagal lang. Biro lang, biro lang. Friends. Kaya sa inyong lahat, muli ako nagsusumamo. Sinong taga-District 1 dito? Woo! Sino mga taga-District 2? Woo! So, sino ang mga iboboto natin sa Lunes? Sinong ihahalal natin sa konseho? Giting ng Pasig. Team Giting Pasig. Straight po tayo. Pwede ko ba mga asahan yon? Pwede nyo ibigay sa amin yon? Talaga? Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all. God bless you. Pagpalain ng Diyos ang Pasig City. Pagpalain ng Diyos ang buong Pilipinas. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat. Hindi ako pinayaran, ha? Maraming salamat po, Ms. Connie Reyes. Nagsilbi bilang head ng tatlong departamento sa City Hall. Peace and Order Department, Toro at TPMO. Let's vote in sa pagbabago. Giting ng Pasig, number 9 sa inyong mga balota. Palakpakan po natin, Councilor Volta de los Santos! Magandang gabi, Pasigueño! Butik na ako kainin ng usok. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Volta de los Santos at katulad po na nasabi ng ating host, napagkatiwalaan po ako ni Mayor Vico sa tatlong departamento at hindi po ito naging madali. Pero sa tulong ng mga Pasigueño na naniniwala sa pagbabago, naisulong po natin ang tunay at makabuluhang pagbabago sa Pasig City. Marami nagtatanong, bakit po ako napagkatiwalaan ni Mayor Vico? Malamang alam nyo na, dahil anak po ako ni Vic Soto. Dura lang po, bossing. Joke lang po. Pero totoo po, kaya po ako napagkatiwalaan siguro ni Mayor Vico dahil sinunod ko po ang dalawang napakaganda niyang katangian. Ang una po, nakikinig po sa tao dahil ang tao po ang mas nakakaalam kung ano ang inyong pangangailangan. At ang pangalawa po, ibinababa po ang mga serbisyo sa pinakmabilis at tapat na paraan. Pwede po ako mahumiling sa inyo? Pwede po taas natin ating dalawang daliri? Sa Pasig, ang naalala natin pag ganito, si Mayor Vico. Taas po natin, balik na rin po natin. Yan, maitim na po yan. Kanina maputi, maitim na. Si Volta na po yan. May request po ako sa aking pagtatapos. Pag tinas ko ang aking dalawang kamay, dalawang daliri na ganito, sumigaw po tayo ng Vico. At pag ito naman, sisigaw tayo ng Volta. Ulit po ha. Talentantalit! Talentantalit! Ramdam na ramdam na ng giting na Pasig ang pagkapanalo sa sigaw niya lang po. Muli po, si Volta de los Santos po, numero 9 sa balota. Dahil dito po ako, handa na po maglingkod sa lahat ng Pasigueño. Magandang gabi po sa inyo lahat. Tayo ang aking susunod ay papakilala ay nagsilbi bilang barangay chairman ng Barangay Santa Cruz. May sikap at galing sa pamumuno, giting ng Pasig. Number 11 sa inyong mga balota, Konsehal Kap Eric Gonzalez. Magandang gabi po sa ating lahat. No? Nasabi na po siguro namin at ng inyong lingkod yung aming mga platform a lot of times. No? Kaya itong gabing ito, nais ko lang po sigurong magpasalamat. No? Sino po mga taga-District 1? Pakitaas po yung kamay. Ayun. Sa 22 barangays po na inikot namin, no? Everyday house to house, sa hapon, house to house and focus, talaga pong naging mahirap. No? Ano meron? Medic? Nawawala. Sino nawawala? Hindi, yung nanay niya nawawala. Nandyan yung bata eh. Tama? Nasaan yung nanay na nawawala? O hindi kasama sa 1 minute ko to ha? Alam po yung bata sa may gilid. Maraming salamat. Dito na lang po sa stage. Dito po, dito po. Bigyan ng burger. Yung batang nawawala, patala lang. Hindi nga yung batang nawawala, yung nanay. Okay na. So muli po, no, sa mga taga District 1 and District 2, hindi po naging madali yung journey namin. No? Hindi lang naman 45 days, matagal na kaming nag-iikot. No? It was tough, no? Mahirap, no? Pero it was a learning experience. No? Akala ko po, nung kapitan ako, medyo alam ko na lahat. No? Yung mga sitwasyon, kaya kong i-represent, no, yung mga nasa laylayan, alam ko yung sitwasyon. Pero nung nakikot po ako sa 22 barangays ng District 1, doon ko po na mas na-realize na mas marami pa talaga tayong dapat gawin, marami pa tayong dapat itulong. There were times na nanghihinaan ang loob ang inyong lingkod, napapagod, ha? Gusto natin gumibab, kaya gusto, lagi ko po lang binabalikan, bakit nga ba ako nagsimula dito sa journey, dito sa laban na ito? No, lagi ko lang binabalikan yun, iniisip ko, I started this journey, or I started this campaign, no, para sa mahal kong bayan ng Pasig. Yan po yung lagi ko binabalikan. Kaya po, no, punong-puno ng pasasalamat para sa lahat po, no, ng naikot namin, mga barangays sa District 1. Maraming salamat po sa mainit ninyong pagtanggap, nadagdagan yung kaibigan, nadagdagan yung mga kapamilya na maituturing na. At asahan niyo po, no, asahan niyo po, itong laban po ni Kap Eric, hindi ko lang po personal na laban. Kami pong giting ng Pasig, hindi po namin laban lang ito. Laban po ito ng Pasigueño. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. No, si Kap Eric Gonzalez po, handang tumindig ulit para sa inyong lahat, para sa Pasigueño. May huling, yun oh, may huling request lang po ako. Pwede po nating itaas yung ating hintuturo, dalawa ha, Dalawa, ayan. Pwede po. Pagod na ba yung iba? Dalawa yung akin. Ayan. Pakitignan po. Ayan po yung number ni Cap Eric sa District 1. Number 11 po tayo. Maraming salamat po. Magandang gabi po. Iboto number 11 sa inyong mga balota, Councilor Cap Eric Gonzalez. Tayo ang aking susunod na ipapakilala, nakilala bilang host ng Born to be Wild sa GMA7. Wild na wild sa serbisyo para sa kalikasan, kabataan at kinabukasan. Giting ng Pasig, number 18 sa inyo, number 17 sa inyong mga balota, Councilor Kiko Rusya. Magandang gabi po sa atin lahat. Magbalik tanaw tayo ng konti kung inyong natatandaan noong 2019. Karamihan sa inyo kasama din natin dito. Nandun tayo banda sa harap ng Rebulto, no? Magkakasama tayo sumigaw ng iba naman. Pero ngayon, magkakasama tayo ulit dahil ang sigaw naman natin ay iba na ngayon! Ako po si Kiko Rusya, kaibigan nyo ng matagal na. 2016 tayo unang tumakbo, naghangad na maglingkod dito sa lungsod natin, hindi pinalad. 2019, nagbalik muli kasama si then Councilor Vico Soto at Congressman Roman Romulo. Lumaban sa agos ng politika, nabitin lang ng konting-konti. Ngayon 2022, baka naman malambing ko kayo mga kaibigan. Beke naman! 7 taon na po akong tumatakbo, paupo naman po. Hinog na sa serbisyo. Sa sobrang hinog, pwede nyo nang pitasin. Pitasin nyo na at tikman. De, tikman yung serbisyo. Baka malagutan ako sa asawa ko eh. Oh, serbisyo. Pero again, patunay po na inyong lingkod, kahit ilang beses hindi pinalad, kahit ilang beses nadapa, hindi po sumuko sa laban dahil hindi ko po kayo susukuan. Kaya sa darating na halalan, sana po, baka naman, mapagbigyan nyo na. Number 17 sa balota, ang inyong kaibigan ng kalikasan, Kiko Rusya, kasama ang Giting ng Pasig. Magandang gabi po sa inyo lahat. Iboto, number 17 sa inyong mga balota, City Councilor Kiko Rusya. Sunod ko naman pong ipapakilala ay nagsilbi bilang legislative staff sa Konseho ng Pasig. Isa sa mga sumulat ng Senior Citizens Code. Hataw Pao, Giting ng Pasig, mula sa Distrito 1, number 18 sa inyong mga balota, Councilor Pao Santiago. Magandang gabi po, Pasigenyo! Ang inyong lingkod, Pao Santiago, ay handa na pong humataw sa serbisyo. Kaya sana po ako po'y mapagbigyan nyo po ng pagkakataon. Kasama po ng Giting ng Pasig. Ito pong nakaraang mga araw, itong 45 days na to, ay hindi po naging madali. Ngunit nandito po kayo ngayon para po suportahan ang Giting ng Pasig. Dahil iba na ngayon! Pakiulat, iba na ngayon! Binibigyan niyo po kami ng inspirasyon palalo maglingkod sa inyo. Kaya sana po, sa darating na halalan, vote straight, Giting ng Pasig. Okay lang po ba? At huwag po kakalimutan ang hataw sa serbisyo, numero 18 sa inyong mga balota, Pao Santiago. Maraming salamat po. Papatuloy ang serbisyo sa Santiago. Huwag po nating kakalimutan ngayong darating na Lunes, iboto number 18 sa inyong mga balota, Konsyal Pao Santiago. Ang susunod ko naman pong ipapakilala ay mula sa Barangay Santo Tomas. Aktibong sinusulong ang pakikilahok ng mga kabataan sa ating komunidad. Oras na natin to, Pasigenyo. Giting ng Pasig mula sa Distrito 1, number 19 sa inyong mga balota, Councilor Coach Paul Sinogat. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bago po tayo magsimula, pwede pong mag-request. Sa huling pagkakataon ngayong panahon ng kampanya, pwede pong pakitaas yung kanang kamay. Pasigenyo, pakitaas. Ilagay po natin sa ating dibdib. Isigaw po natin, Pasigenyo, ng buong lakas. Magiting ako! Magiting ako! Buong lakas, isa pa! Magiting ako! Alam niyo po, kung may tunay po na magigiting, yan po ang mga Pasigenyo, sapagkat alam ko po at nararamdaman namin, handa na po kayong ipanalo ang Giting ng Pasig. Ako po si Coach Paul Sinogat, isang ordinaryong Pasigenyo proud na anak ng isang speaker repairman. Pero kahit ganon, tayo po ay nakapagtapos ng pag-aaral. Ang laban na ito ay laban natin para sa bawat isang ordinaryong Pasigueño. Para sa inyo po ang laban na ito. Nais natin patunayan na kahit sa Pasig, kahit tayo ay ordinaryo, kaya nating abutin ang ating mga pangarap. Kaya nating tapusin ang lumang politika. Isang politika na hindi namumulitika, kundi isang politika na handang ayusin ang sistema. Muli, Coach Paul Sinogat po, numero 19 sa inyong mga balota. Mabuhay ang Pasigueño. Photo number 19 sa inyong mga balota, Councilor Coach Paul Sinogat. Sunod ko naman pong ipapakilala ay nilalayo niya ang mas malawak na partnership ng pribadong sektor at ng gobyerno upang makalikha ng marami pang mga trabaho. Mula sa Distrito 1, Giting ng Pasig, number 21 sa inyong mga balota, Councilor Simon Romulo Tantoco. Alam niyo po, itong huling minuto ko, gusto ko lang po sabihin sa inyo na karangalan po yung makasama kayo at syempre karangalan po paglingkuran kayo. Maraming salamat po. Kayo po ang tunay na giting ng Pasig. Simon Romulo Tantoco po, number 21 po sa balota. Ito, number 21 sa inyong mga balota, Councilor Simon Romulo Tantoco. Ito po ang bumubuo ng giting ng Pasig mula sa Distrito 1. Number 9 sa inyong mga balota, Consi Volta de los Santos. Number 11 sa inyong mga balota, Consi Cap Eric Gonzalez. Number 17 sa inyong mga balota, Consi Kiko Rusya. Number 18 sa inyong mga balota, Consi Pao Santiago. Number 19 sa inyong mga balota, Consi Coach Paul Sinogat. At number 21 sa inyong mga balota, Councilor Simon Romulo Tantoco. Tuloy-tuloy na po tayo para ipakilala naman ang bumubuo sa giting ng Pasig mula sa Distrito 2. Magmula naman po sa Distrito 2, siya po ay naging head ng Office of the Building Official. Simpleng buhay, number 1 sa balota. Palakpakan po natin, Consi Engineer Boyboy Agustin! Kalma lang! Salamat. Hindi po ako magtatalumpati. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi na po ako magtatalumpati. Gusto ko lang pong pasalamatan. Magpapasalamat po ako unang-una sa ating Panginoong Jesucristo sa paggabay sa akin sa 45 days na campaign. No? I survived. I am proud I survived the 45 days campaign. Maraming salamat po, Lord. Maraming salamat po. Susunod, nais ko pong pasalamatan ang aking mayor, Mayor Vico Soto. Maraming salamat po sa tiwala at suportang ibinigay niyo sa akin. Maraming salamat din po, Congressman Roman Romulo. Maraming salamat po sa suporta at tiwala binigay niyo sa akin. Vice Mayor Dodot, maraming salamat, nakilala kita. Isa kang tunay na kaibigan, napakabait mo. Sa'yo ang boto ko. Asahan mo yan. At sa buong giting ng Pasig, maraming salamat sa inyo. Sa mga sumusuporta sa akin at nagmamahal. Sa lahat po sa inyo, ang Unified Building Santa Lucia nandito. Maraming salamat po sa inyo. Hindi pa po tapos ang laban. Hindi pa tapos ang laban. Alam niyo, ako po, naniniwala ako sa Latin maxim. Ang sabi, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po natin kakalimutan iboto sa Lunes. Number 1 sa balota, Consi Engineer Buboy Agustin. Siya po ay kasalukuyang kagawad ng barangay Manggahan. Ang konsehal na may kinabukasan, giting ng Pasig, palakpakan po natin, Consi Kim Cruz! Magandang gabi po, Pasig! Salamat po sa mga pamayanan leaders na kasama kong naglakad simula sa Manggahan papunta po dito. Last 2019 election, ginawa rin po natin yan. At ngayon, inulit po natin ang paglakad simula Manggahan papunta ho dito. Ang bawat hakbang po ay hakbang para ho ipagpatuloy ho ang mga maaayos na paggugobyerno dito sa Pasig na pinapamunuan ni Mayor Vico Soto. Ang bawat hakbang na yon ay pagpapatunay na tayong mga Pasigenyo, ayaw na nating bumalik sa dating gawe. Saksi ho ang Diyos at ang bayan. Ako ho si Kim Cruz, nangangako ho sa inyo. Hindi ho ako mamimili ng mga tiga District 1 o tiga District 2 bilang isang konsehal dahil naniniwala po ako bilang isang konsehal dapat ho sinisilbihan ang both district dito sa Pasig dahil konsehal ka ng Pasig. At para doon naman ho sa mga naninira kay Mayor Vico Soto, hindi po kayo mananalo! Vote straight Giting! Vote straight Giting! Vote straight Giting! Ang numero ko po ay number 7. Ano pong numero ko? Maraming salamat po. Number 7 sa balota, Connie Reyes. Ako po ipapakilala sa inyo ay mula sa Distrito 2. Anghel ng Pasigenyo, Angel Reju sa Konseho, TGIS, Tapat Gawain na Serbisyo, Giting ng Pasig, palakpakan po natin, Konsehala Angelo De Leon. Pasig! Maraming salamat po sa mainitin yung pagtanggap sa buong Giting ng Pasig. Ako po si Angelo De Leon, isang Giting ng Pasig na nag-a-apply sa inyo bilang isang konsehal ng bayan. At naniniwalang mas takot ako sa Diyos kesa sa tao dahil mas makapangyarihan siya sa lahat. At ako po ay katuwang ni Mayor Vico sa tunay na pagbabago. Ngayon po, dala-dala ang TGIS, tapat, gawain na, serbisyo, dahil ako po ay nagnanais ng isang tapat na gobyerno na meron na tayo ngayon dahil kay Mayor Vico Soto! At isang konseho, marami ang magagawa na may pagmamahal at pag-aaruga ng isang ina na gustong magserbisyo sa bawat Pasigenyo. At naniniwala ako na lahat ng babae may tsansang baguhin ang buhay niya. Kaya sana ho, tulungan niyo po ako at sa tulong ng Diyos, baguhin natin at bigyan natin ng chance ang baguhin ang buhay ng bawat Pasigenyo. Number 9 po ako sa balota, sa May 9, panay na lang po, vote straight Giting ng Pasig para sa tuloy-tuloy na pag-agos ng pag-asa dito sa Pasig. Maraming salamat po. God bless Pasigenyo. Number 9 sa balota, Konsehala Angelo De Leon. Ang susunod ko naman pong ipapakilala sa inyo, siya po ay kasalukuyang kagawad ng Barangay Santa Lucia. Para sa servisyong may check sa puso, Giting ng Pasig, palakpakan po natin, Consi Mario Martinez! Pwede po bang makarinig ng sigaw? Dahil ang gabi pong ito ay hindi po tungkol sa amin, kung hindi tungkol po sa ating lahat, sa magiging kinabukasan natin at kapalaran natin kung papaano natin isusulat pagdating po ng Lunes. Sana bigyan niyo po ng makakatuwang si Mayor Vico. I-straight po natin ang buong Giting ng Pasig! Dahil kailangan hiwalay na ang politika at serbisyo publiko. Yan na ang meron tayo. Huwag na natin itong pakakawalan. At sana sabayan po ninyo ako sa itatanong sa akin. Itanong nyo sa akin kung sinong aking mahal. Itanong nyo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Sabayan po natin si Bossing! Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang iboto ay ang giting ng Pasig. Muli po, ako po si Consi Mario Martinez, number 18 po sa inyong mga balota. Parang magdedibu lang ang inyong dalaga. Muli, Mario Martinez, hindi po Mario Marites. Magandang gabi at mabuhay po kayong lahat. Huwag nating kakalimutang iboto sa Lunes. Number 18 sa balota, Consi Mario Martinez. Ang susunod ko naman po ipapakilala sa inyo ay ang chairperson ng Committee on Education and Gender and Development sa Lungsod ng Pasig. Ang konsehala may puso at talino, giting ng Pasig, palakpakan po natin, Konsehala Cory Raymundo! Magandang gabi, Pasig! Sa totoo lang, ang talagang gusto kong gawin ay pasalamatan kayo dahil po sinamahan nyo kami sa mahaba, mahirap, minsan gusto namin bumigay na paglalakbay para po makarating tayo sa araw na ito at makakarating tayo sa Lunes ng ating pong kukunin ay isang matamis na tagumpay ng buong giting ng Pasig. Tangadang! Ipapanalo natin, ipapanalo ninyo ang buong giting ng Pasig sapagkat pag nanalo po ang grupo namin, ang grupo natin, dahil alam namin, kayo po ay aming mga supporters nagmamahal sa aming lahat. I love you too! Kapag tayo po ay nanalo, panalo ng bayan. Tayo po ay isang paglalakbay na malinis ang daan sapagkat yun po ang daan talaga para po sa ating pagpitas na tunay na pag-asa ng Pasig. Ako po ang iyong kasalukuyang Konsehala Cory. Ako po ang buhay na saksi kung paano po nagbabago kayo sa labas ng Pasig City Hall. Ako po sa loob ng Pasig City Hall. Hinangaan at akin po talagang sa ngayon todo-todo suporta ang ating mahusay batang magaling na mayor, Vico Soto. At kapag po kami nanalo, alam po ninyo, isang buong team, solid. Kami po ang uugit ng mas magandang kinabukasan ng ating bayan. Hindi lamang natin, kung hindi na susunod na henerasyon ng Pasigueño. At yan po ay ating pagtutulong-tulungan. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Konsehala Cory Raymundo, numero 22, number 22. Sa inyo po mga balota, maraming salamat po. Huwag natin kakalimutang iboto sa Lunes. Number 9 sa balota, iboto muli, Konsehala Cory Raymundo. Boss straight po tayo sa giting ng Pasig sa District 2. Iboto number 1 sa balota, Consi Engineer Boyboy Agustin. Iboto number 7 sa balota, Consi Kim Cruz. Iboto number 9 sa balota, Konsehala Angelo De Leon. Iboto number 18 sa balota, Consi Mario Martinez. Iboto muli, number 22 sa balota, Konsehala Cory Raymundo. At para ipakilala ang ating kakampi ng pag-asa, ang susunod na Vice Mayor. Narito po ang kanyang may bahay, tinatawagan po natin si Mrs. Mikey Kowampo-Jaworski. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una po sa lahat, maraming salamat po sa inyong pagpunta dito para pakinggan ang lahat ng ating mga kasama dito po sa giting ng Pasig. Siyempre, tuwang-tuwa naman po ako na kanina pa sinasabi niyo po na talagang mag-vote straight po tayo ng giting ng Pasig. Hindi po ba? Maraming salamat po. Ako naman po ay nandito para bumati po sa inyo at para ipakilala ang susunod na magsasalita. Marami po sa inyo, kilala nyo na po siya. Pero sa maraming kabataan siguro ngayon lang po. Kaya masaya po ako na itong nakaraan na 45 days na nakapag-ikot po kami, hindi lang po kami, pati po yung aming mga anak na kasama rin po namin dito. Parang mas marami silang fans. Bahala na yung daddy nila mamaya kung ano, papakawain po sa inyo. Huwag naman po kiss. Grabe, nagre-react si mami. Ang ipakikilala ko po sa inyo, isang tao na napakabait, napakabuting anak, kapatid, mapagmahal na asawa, at napakabuting ama. Gaya po ng nasabi kanina, siya po ay isang kakampi. Hindi lang po kakampi ko sa buhay, kung hindi ngayon po kakampi ng pag-asa. Kaya kung pagpapalain po ng Panginoon. At sa inyong suporta, ito pong taong ko, na mabuti na lang po sa akin siya na in love. Ang susunod pong Vice Mayor ng Pasig City, si Dodot Jaworski. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa napakainit ninyong mga sigaw. Actually, itong gabing ito ay gabi po ng pasasalamat. Tama po yung nabanggit ng ating mga kasamahan kanina. Hindi po naging madali itong mga nakarawan. Hindi lang po araw pero buwan. Kaya ngayong gabi, dahil ito ay huling gabi ng kampanya, dapat lang po natin pasalamatan lahat na nagsakripisyo kasama po ng giting ng Pasig. Lalong-lalo na yung ating mga volunteers, hindi ko na po kayong banggitin isa-isa. Pero alam niyong lahat kung sino kayo, kung ano ang naiambag niyo dito sa laban natin ito. At mula po sa aking puso, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po talaga. At higit pa riyan, alam niyo mga kaibigan, marami na po akong kampanyang nakasali, no? Pero itong gabi, sasabihin ko po sa inyo, ako po ay proud na ako ay naging kasama sa giting ng Pasig. Kaya nais ko rin pasalamatan ang ating butihing Mayor, Vico Soto, ang ating Congressman Roman Romulo, at lahat ng aming mga kasamahan na nagbigay ng tiwala sa akin at sa ating mga pinapangarap para sa ating lungsod. Pero alam niyo, higit sa lahat mga kaibigan, katulad rin ang sinabi kanina, itong laban na ito ay hindi po laban ni Dodot, ni Roman, o ni Vico. Ito po ay laban ng bawat isang Pasigueño na nangangarap na pagpatuloy ng mga pagbabago na naupisahan na ng ating Mayor Vico Soto. Aminin po natin lahat, hindi po kami nandito siguro ngayon ang giting ng Pasig kung hindi po sa literato ng ating butihing mayor. Nagbigay ng bagong inspirasyon sa ating lahat mga Pasigueño. Kaya po kami ngayon ay humihingi rin ng inyong tulong at suporta. Dahil kung kayo'y naniniwala na dapat ipagpatuloy ang mga pagbabagong ito, bigyan nyo naman ang ating mayor ng isang panalo na hindi pa nakikita sa kasaysayan ng ating lungsod dito sa Pasig. Alam nyo, hindi po biro yung kanyang hamon na hinarap dito sa ating lungsod. Hindi po biro yung mga pagbabago na naumpisahan niya sa ating lungsod. Hindi po rin biro ang mga problemang hinaharap niya hanggang sa ngayon. Dahil ang pagpapalit ng isang sistemang bulok, ang pagdediretso ng isang sistemang mali, yan po ang pinakamahirap gawin, lalong-lalo na dito sa ating lungsod at sa buong Pilipinas. Pero swerte tayo mga Pasigueño dahil may tumayong isang mayor katulad ni Mayor Vico. At nagbalik sa pride natin mga Pasigueño. Kaya nga, suklian naman natin siya ng isang malaking panalo sa Mayo 9. Pero katulad din po na sinasabi ng ating buting mayor, hindi niya po kaya yung laban na ito na mag-isa. Kaya sana, bigyan niyo naman siya ng mga kakampi sa ating konseho. Konseho na pareho po yung mga ambisyon sa ating mga anak. Pareho po yung pangarap para sa ating mga kababayan. Na magkaroon tayo ng isang malinis na ating napamahalaan, nakakalinga sa pangangailangan ng bawat isang Pasigenyo. Ito na po ang panahon para tayo mangarap muli, mga Pasigenyo. At kailangan ko pong ihambing ito sa larangan po ng basketball. Ha? Sino ba dito ang taga-barangay Ginebra? Meron ba? Buti nila, nag-champion yung Ginebra. Alam niyo mga kaibigan, nag-champion ang Ginebra dahil sila ay naglaro bilang isang buong team. Isang team na nakinig ang mga player nila sa kanilang coach. Kaya lahat sila, inaabot nila yung pangarap nila maging champion. Isipin nun natin na ang ating lokal na pamahalaan, panglungsod, nais din maging isang champion na team. Champion sa serbisyo para sa bawat Pasigenyo. Champion sa mga programa na aangat sa buhay ng bawat isa sa atin. Champion sa mga programa para sa kababaihan, para sa PWD, para sa ating mga kabataan, para sa trabaho at maraming pa pong iba. Pero magagawa lang po ito kung tayo ay buong-buo at solid. Swerte po tayo dahil meron tayo sa ating team dito sa ating lokal na pamahalaan. Meron tayo isang head coach na magaling. At yan po ay walang iba kung hindi ang ating mayor, Vico Soto. At napakaswerte rin po natin dahil meron tayo isang team manager, kumbaga. Yung team manager na nagbibigay ng direksyon, inspirasyon at gabay sa ating team. At ito ay walang iba kung hindi ang ating Congressman, Roman Romulo. Pero alam niyo mga kaibigan, sa isang team, ang gumagawa po ng puntos dyan ay ang ating mga player. Tama ho? At dito sa lokal na pamahalaan, ang mga player na yan ay ang mga konsehal. Dahil sila po ang nagsusulat at umaakda ng mga resolusyon at ordinansa para sa mga programa na ibababa sa tao. Nakakita na ba kayo ng isang team na nag-champion na ang player galing po sa kalaban? Kaya isipin unin niyo yan mabuti. Kung nais natin maging champion sa serbisyo dito sa ating lungsod, kailangan ho buong-buo ang mga konsihal ng bawat distrito sa giting ng Pasig. Pwede ho ba yun? Aasahan namin yan! At syempre, pag meron ho tayong mayor na head coach, meron din tayo na assistant coach na vice mayor. Bigyan niyo naman si Mayor Vico ng isang vice mayor na titindig para sa tama, titindig para sa isang tapat at malinis na pamahalaan, titindig sa mga pagbabagong tinutulak ni Mayor Vico at higit sa lahat, titindig para sa kinabukasan ng bawat isang Pasigenyo. Yan po ang inyong kaibigan, si Dodot Jaworski. Muli po, si Jaworski. Jaworski. Muli po, ako'y nagpapasalamat muli sa pagkakataon nito sa buong giting ng Pasig. At syempre, kailangan kong pasalamatan ang aking napakagandang at napakabait na asawa. Hindi, alam niyo bakit? Kasi hindi ho biro. Alam niyo naman ako eh, dati niyo ng congressman, di ba? Lumaban pa ako kung mayor. Hindi ho biro yung pagpasok sa politika, lalong-lalo na pag lumalaban ka para sa yung paninindigan mo para mabago ang ating lungsod. Yung pinagdaanan ho namin noon, hindi ho biro talaga. Yung mga anak ko nandyan din ngayon, si Robbie, si Rafael, at si Renzo. Nagtitilian yung mga babae kasi magagandang lalaki yung mga anak ko. Buti na lang nagmana sa nanay. Pero alam niyo, hindi ho biro kasi. Hindi ho biro yung pumasok ka sa larangan ng politika na lahat binibigay mo, pati buhay mo halos, ialay mo para sa paninindigan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa aking pamilya dahil kung wala sila, siguro hindi ko kaya kakakayanin ito na mag-isa. Diba? Kaya palakpan nyo naman yung aking pamilya. Kaya mga kaibigan, sana sa Mayo 9, samahan niyo po ang giting ng Pasig para sa patuloy na pag-unlad ng ating lungsod, patuloy na pagbabago at reforma ng pamahalaan natin dito sa ating lungsod, at patuloy din ng pag-agos ng pag-asa dito sa Pasig. Magandang gabi at mabuhay ang Pasigueño! Maraming po salamat sa inyo. Huwag po nating kakalimutan ngayong darating na Lunes, iboto number 2 sa inyong mga balota, Vice Mayor Dodot Jaworski. Para ipakilala naman ang susunod, ang astig ng Pasig, ang ating nag-iisang congressman. Para po ipakilala ang ating congressman, narito po ang kanyang may bahay. Tinatawagan ko po at palakpakan natin Mrs. Salamin Soledad Romulo. Hello po. Salamat po. Ang susunod ko po na ipapakilala ay ang ama po ng First Free College Education Act sa ating buong bansa. Kahit po nung pandemic, nagsulat po at nakapasa ng 7 na Republic Act sa ating bansa. Ang tao po na malapit po sa puso ko. Napakabait po nito. Lalong-lalo na po pagtulog, super bait po ito. Ang aking pong asawa, ang ating pong boses sa Kongreso, Congressman Roman Romulo. Magandang gabi po sa ating lahat. Unang-una po, maraming salamat po. Alam niyo po, sa totoo lang, itong kampanya na to hindi naman naging masyadong mahirap. Hindi naman po ang totoo. Bakit po? Sa totoo po, yung hirap na dinaanan po namin, yung huling halalan, nakasama rin po kayo. Marami po dito, nakasama namin yung huling halalan. Dito rin po tayo nagkita noon. Talagang yun po, medyo mahirap po talaga nung panahon na yun. Nung nanalo po kami dahil sa inyo, hindi rin po naging madali yung panahon na yun. Sa totoo po, marami pong hindi nating kakampi sa City Hall. Pero marami po dito, nung umiikot po kami sa bawat barangay, kayo rin po yung kasama namin. Kaya sa inyo lahat po, lalong-lalo na hindi lang sa kampanyang ito. Kasama namin yung huling kampanya, kasama namin itong 2 1/2 taon. Maraming salamat po sa inyo. Alam po ninyo, ngayong gabi, marami ang wala dito na kasama natin. Ang totoo po, kinikwento ko nga kaya medyo na-late ako. Sa Lunes po, napaka-importanting araw nun. Napakarami po natin preparasyon na ginagawa. Sa totoo po, sa numero lang po ng volunteers natin sa Lunes, na minit ko karamihan sa kanila ulit ngayon araw at bukas at mga susunod na araw. Pati sa kanila po, kahit wala sila dito, hanggang umaga po nagtatrabaho. Sa totoo lang, napakarami nating volunteers behind the scene. Kahit wala po kayo dito, congratulations at maraming salamat sa ating volunteers. Pero sa lahat po kayo nandito, alam ko, pag umiikot po kami, kahit po hindi pa kampanya, marami sa inyo nagsasabi, Congressman, may mga mali, bakit ganun? Bakit may kulang kayong ginagawa? Marami naman, totoo naman po yan eh. Pero ang isa sa masisigurado ninyo, nasa tamang direksyon papunta ang ating lokal na pamahalaan. Ang totoo po niyan, lahat naman po nung pag narinig po namin, yung mga hinaing po na sinasabi po ninyo, totoo po yun, nag-a-adjust naman po ang gobyerno. Kung maalala po ninyo, kahit nung ang ganda ho nung umpisa natin bago magpandemya. Pero ng pandemya po, madalas po nakikita tayo sa mga ikot. Maraming sa inyo nagsasabi, Congressman, kailangan namin. Congressman, sabi mo kay Mayor, kailangan namin ito. Sa totoo naman po, lahat po yun sinubukan tugunan. Lahat po yun sinubukan po na maibigay sa bawat Pasigueño. Hindi man naging perfecto, kung sa effort lang, sa pagsubok po, masasabi ko sa inyo, 100% po ang binigay nung mga panahon na yun hanggang ngayon. Kaya sana po, tuloy-tuloy po yung pagtutulungan natin. Itong kampanya po, napakadali po nito eh. Sa totoo lang. Ang mahirap lang dito yung init, yung pagod. Pero yung dinaanan po natin ng huling halalan, dinaanan po natin ang 2.5 taon na mayroong mga nananabutahe pa po sa atin. Magkakasama po tayo sa laban na yun. Hindi nyo po kami iniwan kahit minsan. Kaya doon pa lamang po, maraming salamat sa bawat isa sa inyo. Pero sa Lunes po, napaka-importante po rin ng araw na yon. Sa Lunes po, sa totoo lang, medyo nasa crossroads na po tayo. Either didiretso po tayo sa mga pagbabago nangyayari sa tamang direksyon or babalik ba tayo sa direksyon na ayaw natin. Huwag po natin kalimutan kung nasan tayo 3 years ago. 3 years ago po, hindi tayo pwede magkita ng ganito. 3 years ago po, pag nagpalitrato kayo sa hindi nanunungkulan, nangangamba po kayo. 3 years ago po, walang laya ang Pasig. 3 years ago po, hindi malaya ang Pasigueño. Ngayon po nararamdaman natin ang bawat laya na dapat sa isang mamamayang Pilipino, isang mamamayang Pasigueño. Huwag na po natin pakawalan to. Dire-diretso na po, siguraduhin natin na patuloy ang progreso po natin. Pero, alam po ninyo, mamaya magsasalita naman dito si Mayor Vico. Sasabihin po ni Mayor Vico sa ating lahat, kasi sinasabi niya, tuwing caucus to eh. Sasabihin ni Mayor Vico po sa ating lahat, na alam po ninyo, kailangan ko po ng tulong. Hindi naman sapat na ako lang o kami ni Congressman o kami ni Vice Mayor. Kailangan namin yung buong team. Pero, totoo po yun. Pero huwag rin po natin kalimutan. Sa totoo lang, lahat ng pagbabago nangyayari ito dahil naman talaga sa napakatinding paninindigan ni Mayor Vico. Sa totoo po, ang pinaka-importante po sa Lunes ay mabigyan po ninyo ng napakalaking landslide majority si Mayor Vico. Ang totoo po niyan, vote straight tayo pero dapat alam rin natin ang katotohanan. Kahit mag-isa manalo si Mayor Vico, dire-diretso naman talaga po ang progreso natin. Dahil nagawa po niya na mag-isa lang siya eh. Natindigan po niya yung mga malasindikato na grupo. Pero alam ko na gagawin yung straight TV. Pero sana maisip natin hindi sapat na straight TV lang. Kasi si Mayor Vico naman po, bigyan naman po natin ng parangal. Dahil sa binigay naman po niya sa atin na napakalaking pride, napakalaki pong kumpiyansa ang binigay niya sa bawat Pasigueño. Siguraduhin na po natin sa Lunes, landslide majority win ang makuha po niya. Bigyan po natin ng mensahe ang bawat nangungontra na ayaw namin sa inyo. Siguraduhin po natin na marinig po nila na suportado 100% ang lahat ng ginagawa ni Mayor Vico dito sa lungsod ng Pasig. Kung ang gagawin po natin, ipanalo lang. Hindi po maririnig yun. Baliwala po yun. Hindi rin tatahimik yung mga nananabutahe dyan. Lahat po tayo, ayaw natin sa ganon, pero pakita po natin, kailangan po talaga, siguraduhin po ninyo. Ngayong gabi pa lang, pag-uwi ninyo, mag-text na po kayo, mag-Viber kayo, tawagan niyo po yung mga kamag-anak, kaibigan po ninyo. Siguraduhin po ninyo sa Lunes, landslide ng panalo ni Mayor Vico Soto. Sana po, kasi alam niyo naman po, alam ko naman ngayong gabi, iba-ibang grupong nandito eh. Una, meron District 1, meron District 2, meron dito leaders ng iba-ibang konsehal, leaders ng Vice Mayor, leaders ko, leaders ni Vico. Pero, siguraduhin po natin, at least, sa isang tao, magkaisa tayo. Sa mayor po, dapat po 100% ang lahat na nandito. Dapat po lahat dito, siguraduhin po ninyo, na ang boto po sa Lunes ay maririnig po ng bawat Pasigenyo. Aasahan po ba namin sa inyo yun? Gusto po ba natin na masigurado na yung reforma dito sa ating lungsod ay tuloy-tuloy? Alam niyo, talagang kita naman po sa ikot namin, naniniwala po ako doon kahit sa kami pumunta. Kaya sana po, sa Lunes po straight team beating, pero kay Mayor Vico po, landslide majority win ang dapat ibigay. Siguraduhin niyo po yun, Muli po, maraming salamat sa bawat Pasigenyo na dito, sa mga wala po dito. Pero ngayon po, nagtatrabaho po para sa Lunes. Maraming salamat rin po sa inyo. Sa mga pamilya po namin lahat, maraming salamat. At siyempre po, importante po talaga na magdasal tayo. Yun talaga po ang makakapagbigay sa atin ng tibay sa Lunes. Pasig, maraming salamat at magandang gabi po sa inyo na. Huwag po natin kakalimutan iboto ngayong darating na Lunes. Number 3 sa inyong mga balota, Congressman Roman Romulo. Ayan. Yes. Matanong ko lang lahat ng mga taong nandito. Sino ang mayor nyo? Vico! Yung mas malakas! Sino ang mayor nyo? Para po ipakilala ang mahusay na mayor, palakpakan po natin sabay-sabay, Bossing Vic Soto! Kalma. Mga kababayan! Hi, fans! Sa lahat ng mga nanay, batiin natin ang Happy Mother's Day. Sa aking best friend, sa aking BFF, Happy Mother's Day. Isang ulirang ina. Kahit nangyari mo kanina, ulirang ina ka pa rin. Dahil kung ano si Vico ngayon, ay dahil sa kanyang butihing ina. Ako naman nasa isang tabi lang, ipapanood-dood lang ako. Katulad ng sinabi ng aking BFF, ay gusto ko pong magpasalamat sa inyo, sa ating mga Dabar Gods dito sa Pasig, mga Pasigenyo. Maraming salamat sa pagmamahal, tiwala at suporta na ibinibigay ninyo sa aming anak ni Connie. Thank you very much. Galing po sa aming mga puso. Kasama nyo ng atay, pati balong-balungan. Tandang-tanda ko pa, parang kailan lang. Parang mga 3 years ago. Nandito tayo noon. Di ba? Tayo ay nagsama-sama. Tayo ay nagkaisa. Para suportahan ang layunin ng isang tao na ang iniisip ay pagbabago. Nagkaisa po tayo, nagkasama tayo sa layunin ni Mayor Vico Soto. Kaya naman ngayon, kitang-kita na natin ang mga pagbabago. Kitang-kita na natin ang agos ng pag-asa dito sa ating lungsod. Kaya sa Lunes, sa darating na Lunes, Mayo 9, muli nating isigaw at ipakilala, hindi lang dito sa Pasig, kundi sa buong bansa, na ang mga Pasigenyo ay matatapang, ang mga Pasigenyo ay matatalino. At dito sa ating lungsod, nagsimula na ang pagbabago na dapat namang gayahin ng iba pang mga lungsod sa buong Pilipinas. Vice President po. Hindi, joke lang. Alam niyo na yun. Kaya naman, para tuloy-tuloy ang pagbabago, bigyan natin si Mayor Vico ng mga kasama. Kasama, hindi asawa. Matagal pa yun. Magkakasawa to, baka mga 60 years old na. Mana sa tatay. Masarap ba ako? Ang gulo nyo eh! Bigyan natin ang mga kasama. Una na dyan, siyempre, ang isang taong alam kong magiging magaling na Vice Mayor. Walang iba kundi si Dodot Jaworski. Jaworski, 3-4! Sigurado lang. At ang isang taong malaking inspirasyon, ang katulong ni Vico sa pag-aayos ng ating Luzon, walang iba kundi ang ating magaling na Congressman Roman Romulo. At sabi nga ni Vice Dodot, kailangan kompleto ang team. Vote straight team getting. Hindi ko na patatagalin. Ay, gusto niyo patagalin ko pa? Hindi na. Narito na ang aking tatay. Eh, tatay tuloy. Ang inyong tatay, Mayor Vico Soto! Magandang gabi sa ating lahat! Dalawampung araw na lang. Dalawampung araw na lang ay birthday na ng aking nanay. May 27. Happy birthday. Happy Mother's Day pala muna. Nasaan ba ang mga nanay dito? Aba, dami. Happy Mother's Day po sa inyo. Batiin niyo po yung katabi niyong nanay. Happy Mother's Day. Mother's Day. Maraming salamat po. Dito po ako tatayo para mahirapan yung mga nag-video. Bago po ako magsimula, gusto ko lang po malaman, nasaan ba ang mga pinakamaiingay na tao dito? Wala po akong marinig, medyo mahina pa po. Nandyan ba yung mga nasa bandang side ng museum? Yung mga nasa may waiting shed? Yung nandito po sa gitna? Yung nasa may likuran, yung nasa gilid ng stage left, stage right, Volta de los Santos. Maraming salamat po sa inyo. Ano yun? Maraming salamat po. Binabati ko rin po yung mga tao na nasa upper box. Kamusta po kayo dyan? Yung mga sinisilip-silip. Hello po sa inyo, mga nasa upper box. Yung mga nandun sa dulong-dulo, naririnig niyo po kami. Ah, naririnig. Ah. Yung mga kumakain ng samgyup, naririnig niyo po kami. Ikain niyo na lang kami, ha? Ang bilis po ng panahon, ano? Hindi po ako makapaniwala na dalawang araw na lang ay Lunes na. Ano ba meron sa Lunes? Walang tulog. Sabi ni nanay, walang tulugan. Nay, matulog po kayo. Dalawang araw pa po yun. Mahaba-haba pa po. Nung nag-decision po akong tumakbo bilang mayor, dalawang araw na lang po yun bago mag-deadline 2018. hindi po naging madali yung desisyon. Tayo po ay nagsakripisyo, kasama po ang marami sa inyo. Sino po yung nakasama rin namin dito sa Plaza Rizal noong 2019? Maraming salamat. Hanggang ngayon ay kasama pa rin namin kayo, Nico Roman. Palakpakan po ninyo na kasama natin mula 2019. Pero siyempre, ngayon po na nasimulan na natin yung mga pagbabago sa ating lungsod. Ngayon po na napatunayan natin na nasa tamang direksyon ng lungsod Pasig, aba siyempre mas marami na po tayo ngayon. Tama po ba? Nung nagdesisyon po ako tumakbo bilang mayor, muli po hindi naging madaling desisyon yun. Matagal pong pinag-isipan. Noong una, ayaw po ng mga magulang ko. Sama po natin ngayon. Pero piniliwanag ko po sa kanya na ang desisyon ko pong tumakbo ay hindi para sa isang posisyon. Ito po ay para sa misyon. At yung misyon po natin ay magpakilala tayo ng tunay na pagbabago sa ating lungsod. Pag sinabi natin tunay na pagbabago, dapat po malalim. Hindi yung pagbabago lang ng mukha o pangalan. Pag sinabi natin tunay na pagbabago, ibig po natin sabihin pangmatagalan. Dapat hindi nakasentro sa isang tao yung ginagawa natin pagbabago. Maaring ako po yung nagiging mukha, wala naman pong problema doon, pero dapat higit pa ron yung ginagawa natin. Kaya sana, lagi po natin tatandaan na yung pagbabagong ginagawa natin na yung mga pagbabago na pangmatagalan. Tinatalikuran na natin yung sistema ng palakasan. Ang gusto natin, isang gobyerno kung saan pantay-pantay ang bawat isang mamamayan. Ayaw na natin dun sa sistema ng takutan. Yung naranasan natin noong 2019, na pagpunta kami sa isang lugar ni Kong, yung mga opisyalis, yung mga ibang residente natatakot, nagtatakbuhan palayo, ayaw na natin ng ganun. Ang gusto natin, isang malayang Pasig. Ang gusto natin ng bawat Pasigenyo ay malaya, walang takot, lalo na sa gobyerno. Gusto natin isang pamahalaan na kinakalinga po tayo, anuman ang inyong kulay ng politika, anuman ang inyong posisyon sa buhay, saan ka man nanggagaling. At higit sa lahat, pinuputol na po natin yung mga lumang kalakaran ng korupsyon. Yan po ang pinakamalaking pagbabago na pinakilala natin. Hindi ko na po i-detalye ang lahat-lahat po. Gaya nung binabanggit ko sa pang-araw-araw natin ng mga focus. Dahil alam ko naman po, nasa YouTube na rin yan, nasa Facebook, pwede nyo naman i-search. Marami sa inyo, napanood na rin po. Pero ngayon po, nandirito tayo. Marami na po tayong napagtatagumpayan na pagbabago sa ating lungsod. Kahit nabutan tayo ng pandemya, hindi naman tayo nagpatina dahil sa pandemya. Siyempre, dahil sa pandemya, ang dami natin kinailangan gawin. Nagtayo tayo ng Pasig City Molecular Laboratory. Nag-convert tayo ng ospital para maging COVID Referral Center. Nagtayo tayo ng Contact Tracing Center. Nag-hire tayo ng napakaraming emergency healthcare worker. Marami pa pong iba. Yung sa non-medical na COVID, yung sa ayuda, dami rin po natin ginawa. Mula sa Pasig Supplemental SAP, hanggang sa mga food coupon ng mga kabataan natin sa K-12. Sinimulan na rin po natin yung malusog na batang Pasigenyo, yung food packs na pinamahagi sa buong lungsod. Alam ko hindi rin po perfecto, pero kung nagawa sa ibang lugar, malamang nagawa rin po natin dito sa Pasig. Hindi tayo nagpahuli. At syempre, hindi lang po COVID yung pinagtuunan ng pansin. 9 months lang ako naging mayor, biglang nagka-COVID na. Aminin natin, may mga ibang naantala na programa. Pero kahit naantala po yung iba natin programa, tingnan natin isa-isa yung mga area po kung saan tayo nag-focus. Servisyong pangkalusugan, ang laki na po ng progreso natin. Nag-rationalize tayo ng City Health Department, libo-libong bagong plantilla position ang ginawa natin, nag-hire tayo ng mga nurse, doktor, nasisimulan na natin yung no balance billing sa ating dalawang city hospitals. Naalala ko pa po, yung pinakamalaki, na nakausap ko, yung pinakamalaking bill, 1.6 million pesos. Umiiyak po sa akin, nakasalubong ko sa City Hall yung asawa, umiiyak po sa akin, kasama niya pa yung mga anak niya, maliliit pa. Sabi niya, Mayor, anong gagawin ko? 1.6 million pesos yung bill. kahit 10 years to pay, hindi ko to kaya. So tinawagan ko yung doktor sa hospital natin, tinawagan ko po yung hospital natin. Sabi ko, Doc, anong pwede natin gawin? 1.6 million, kawawa naman tong pamilya na to. Baka pwede nating bawasan, pwede natin madiscountan. Sagot sa akin ang doktor, Mayor, pagka-check ko ng record, totoo, 1.6 million yung bill. Pero wag sila mag-alala. Dahil sa no balance billing, wala na silang babayaran pag na-discharge. 1.6 million. Sa PCGH, ang ating General Hospital, nasisimula na rin po natin ito. Isang araw lang, may nakasalubong po ako, nasa 60,000 yung bill, wala na rin po siyang binayaran. Pinapangako pa lang ng iba, ginagawa na po natin ngayon. Sa larangan ng edukasyon, sa tulong ng ating Kitakonsi, ang dami rin po nating nagawa. Malapit lang po dito yung PLP natin. Libre na po ang tuition, may allowance pa mga mag-aral at hindi tayo tumigil sa allowance. Hindi ko alam kung may nursing student po dito ng PLP. Ayun, may nursing. Anong year mo na? First year? Fourth year na. Libre na rin yung RLE ninyo. Dati kasi mahal yun ang tuition, wala na silang babayaran ngayon. At ang makikinabang po dyan, hindi lang sila. Hindi lang kayong mga nurse or future nurse ang may kinabang dyan. Lahat tayo. Kasi karamihan po ng mga nagaling PLP, nagiging nurse din po natin yan sa mga ospital natin dito sa Pasig. Kaya lahat po tayo may kinabang ang kabuuan ng programa natin. Then balik po tayo sa larangan ng edukasyon. Gitna ng pandemya, hindi tayo tumigil. Nag-isip tayo ng paraan. Paano alalayan yung mga mag-aaral natin para hindi tumigil ang pag-aaral nila? Mula sa tablet, hanggang sa video lesson production, hanggang sa food coupons, nung kasagsagan ng ECQ, hanggang sa malusog na batang Pasigueño na hanggang ngayon ay meron pa rin po sila, may kasama pang vitamins yung malusog na batang Pasigueño namin. May mga kabataan ba tayong nasa K-12? Anak niyo po, nasa K-12 po. Huwag niyo pong kalimutan, painumin sa kanya yung vitamins ha. Yan po ang sekreto ni Vice Mayor Dodot, ba't siya naging 6'3"? Sa mga programa natin patungkol sa palupa at sa pabahay, nag-focus tayo sa pag-aayos ng mga problema na dekada-dekada na nating problema dito sa lungsod ng Pasig. Ang dami nating naman ang problema. Nung nakaraang linggo, nanggaling po kami sa Tanay. Alam niyo naman po, marami po sa mga kapitbahay natin dito sa Pasig. Pinalipat doon, sa Pilitan, pagdating nila doon, di walang kuryente, walang tubig. Inaayos po natin yan hanggang ngayon. Yung sa East Shine na lang po, nung naging mayor ako, 10% lang sa mga bahay doon ay may legal na linya ng kuryente. Ngayon po, nasa 60% na. Isa-isa na isa. Nanggaling din po kami nung nakaraang buwan sa Barangay Kalawaan. May isang parte po doon, 30 years na ang problema nila sa lupa, sa ISMAR. Pinagkasundo natin ang dalawang samahan na magitan po tayo, kinausap natin ang may-ari. Ngayon po, binibili na ng lokal na pamahalaan. After 30 years, ang lupa parang punta na sa mga tao na nakatira doon for 30 years. Halos lahat ng barangay natin may problema sa lupa. Hanggang sa labas ng Pasig, may problema pa tayo sa lupa. Gaya at sa mga proyekto ng City Hall. Inaayos po natin yan. Mga matatagal ng problema, yung mga kinuha ng gobyerno na lupa, 20, 30 years ago, never binayaran. Ngayon po, binabayaran po sila. Million din po yun. Yan po ang ginagawa natin ang pag-aayos ng ating pamahalaan. Hindi po madali yung ginagawa natin, yung pagbabago na ginagawa natin, mga reformang pinakikilala natin. Marami pa po ang pwede. Kung bubuuin po natin yung Big Five Agenda, yung pang-apat nun, yung isang mapanlahok na pamayanan. Pero hindi ko na po ikukwento masyado yung tungkol sa mapanlahok na pamayanan dahil baka kayo po'y maantok. Yung panglima po, ito po, importanteng ikwento ko sa inyo ngayon. Ito yung laban natin kontra korupsyon. Nung naupo ako bilang mayor, sinubukan po ako ng marami. Yung mga dati, manasindikatong grupo po talaga ang sumalubong sa akin doon. Lagi ko naman po sinasabi, kinakwento yan sa inyo. Pero totoo po, unang linggo ko sa City Hall, pinilahan ako ng mga ibang kontraktor. Sabi nila, Mayor Vico, ikaw na naman ang mayor ngayon. Ito yung ginagawa namin dati. Pa sila, may madala pa sila mga brown envelope, yung mga laman ng dokumento. Pinakita nila sa akin, sabi nila, Mayor Vico, kung gusto mo, dahil ikaw na yung mayor, ituloy na lang natin to mga to. Meron po doon, proyekto na 20 million, kung papayag daw ako, that same day, ibibigay sa akin 20%. E di 4 million po kaagad yun. Hindi ko alam kung talagang makakapal ang mukha o baka... Kasi parang mabait naman sila. Siguro masyado na lang silang nasanay dun sa mga lumang kalakaran. Pero sabi ko po sa kanila, iba na sa Pasig. Sabi ko po sa kanila, huwag niyo na akong subukan. Dahil ang mayor niyo mula July 2019, hindi tatanggap kahit isang piso mula sa mga feedback. At dahil sa ginawa nating paglilinis, pagbubukas ng ating pamahalaan, pinago natin, sumusunod na tayo ngayon sa batas pagdating sa procurement at sa public bidding. Ang resulta po, hindi niyo naman po kailangan maniwala dahil sinasabi ko lang, pwede niyo i-check para sa mga sarili ninyo. Pwede niyo po tingnan yung mga records natin, nagsibabaan yung presyo ng mga pinapagawa ng City Hall by 20% to 30%. Infrastructure projects, talagang bumaba yung presyo. Yung dating napapagawa ng 10 million pesos, ngayon po, yung nananalong bidder, minsan 8 million, minsan 7 million, meron ka hanggang kalahati ng dating presyo. Ang total savings po natin, dun sa dating napupunta sa SOP, kung tawagin nila, o kickback, ang dating natitipid, ang titipid natin ngayon na dating napupunta sa kickbackan nila, ay more than 1 billion pesos per year. More than. At dahil po dyan, alam natin na sa hinaharap, hindi lang po yun ang bagay na nabanggit natin. Kaya nakalimutan ko pa banggitin yung scholarship natin. Nagsimula tayo, 12,000. Kalagitnaan ng pandemya, ngayon 20,000 na ang scholarship. Ang dami ko po gusto ikwento sa inyo. Ang dami ko pang pwede ikwento sa inyo. Pero ito na lang po. Sa paglilinis natin ng ating pamahalaan at sa laban natin kontra korupsyon, palaki ng palaki yung pondo natin. Ang totoo po niyan, marami pa tayong pondo na nasa bangko pa. Kaya nag-focus muna tayo sa paglilinis, na pagsisiguro ng mga programa natin ngayon, wala ng palakasan, hindi na nakahaluan ng takutan. Dapat maayos yung mga ginagawa natin at streamline tayo yung ease of doing business, anti-red tape. Ngayon naman po, sa susunod na term natin, ang focus natin, paano gagamitin ang buong puwersa ng kaban ng bayan para sa kapakanan ng tao. Ano yung pwede man natin idagdag sa mga proyekto gaya ng local senior pension, yung Pao, gaya ng tulong sa iba't ibang sektor. Ang dami pa natin pwede gawin sa ating lungsod ng Pasig. Ang totoo po niyan, opo, marami tayong napagtagumpayan itong nakaraang 3 taon, pero higit-higit pa sa nakikita natin ngayon ang pwede nating gawin sa susunod na 3 taon. Pero kailangan po magtulungan po tayo. Kailangan nating magkaisa para tuloy-tuloy at para paitingin pa natin yung mga pagbabagong nasimulan na natin. Pwede po ba akong humingi ng tulong sa inyo? Ako po ay hindi na mahihiya. Ako po ay magpapakumbaba at hihingi po ng tulong sa inyo. At dahil parang maganda naman po yung response ninyo, dalawa na po yung hiling, yung tulong na hihiling ko sa inyo. Okay lang po ba? Yung nandun sa museum, gising pa ba kayo? Oh, gising pa daw sila. Una po, hihingi ako ng tulong sa inyo na ano ngayon, nandito po tayo magkakasama, may mga iba, siguro may mga naka-live dito sa mga naka-video. 2 araw na lang po, hindi na po namin makakausap ang bawat Pasigenyo. Alam niyo, nasa 1 milyon na po ang Pasigenyo. Ang botante siguro, almost 500,000 na rin. Hindi naman talaga, kahit 24 hours a day po kami mag-ikot, hindi naman po talaga natin makakausap lahat. Pero sa tulong ninyo, makakausap po natin kahit po yung mga wala dito, kahit yung mga hindi nanonood sa video. Kaya ang pakiusap ko po sa inyo, kung nakikita natin na magaganda yung pagbabagong nasimulan na natin, kung nakikita natin na dapat paitingin pa natin yung mga pagbabago na ginagawa natin, ano, isa lang po lagi kong naiisip. Marami tayong napagtagumpayan ngayon Pero paano kaya kung yung buong Sangguniang Panlungsod kakampi natin, kung kasama natin buong Sangguniang Panlungsod, paano pa kaya? Kaya ito po ang tulong na hihingin ko po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng assignment kung okay lang po sa inyo. Sana po ang bawat isa sa atin dito ay mangumbinsi ng kahit isang tao lang bago Monday na kailangan natin mag-straight dating ng kasi. Isang tao lang po kailangan natin kumbinsihin. Kung gusto niyo po 10, walang problema. Pero kahit isa, baka yung iba medyo mahiyain. Hindi naman sanay na nakikipag-usap tungkol sa politika. Isang tao na lang po kumbinsihin ang bawat isa sa atin. Maraming salamat po. Pero ang pangalawang tulong po na hihingin ko po sa inyo ay hindi lang po patungkol sa eleksyon. Ito po, ang hingin ko pong tulong sa inyo ay sana lagi pong manatili ang suporta natin. Hindi po sa akin bilang kandidato, hindi po sa amin bilang mga kandidato, hindi po para sa eleksyon, kundi po sana laging maging buo ang suporta natin sa mga pagbabago na pinaglalaban natin sa ating mundo. Hindi ko po ito kaya mag-isa. Hindi po namin ito kaya na kami-kami lang. Kaming mga nasa entablado, hindi po sapat yun. Kailangan po namin ang suporta ninyo. Minsan, may mga nagtatanong po sa akin, Vico, hindi ka ba natatakot? Kasi sabi nila, malalaking tao yung mga nakakabangga natin. Isipin natin, 1 billion pesos, more than 1 billion pesos per year na korupsyon yung pinutol natin. Hindi po nakakapagtataka na yung iba dyan talagang gigil na gigil sa akin. Gusto nila mawala ako sa pwesto para makabalik sila sa lumang kalakaran nila. Hindi po nakakapagtataka yun. Pero simple lang po yung sagot ko pag may nagtatanong sa akin kung di ba ako natatakot. Tao lang din ako, aminin ko, minsan nakatakot po talaga pero nananatiling malakas ang loob ko at mananatiling malakas ang aking loob hanggat alam ko nakasama ko po kayo. Hindi biro ang pagpapakilala ng pagbabago lalo na sa umpisa. Pero magandang balita, marami na po tayong napagtatagumpayan. Ang laki na ng pinagbago ng ating lungsod. Sinasabi natin, ayaw natin sa palakasan, sa takutan, sa korupsyon. Tinataguyod na natin ngayon ang makabagong politika, ang makabagong paggugobyerno. Tinataguyod natin ngayon ang isang pamahalaan na bukas, isang pamahalaan na may katapatan, isang pamahalaan na may pananagutan sa taong bayan. Isang pamahalaan na responsibo sa pangangailangan ng tao. Pero muli po, kailangan po natin paitingin pa yung mga nasimulan na nating pagbabago. Sa congressman, swerte na po tayo. Ito, naray ko pong sinasabi, pero alam ko po natin na totoong-totoo po ito. Ang ating congressman, swerte po tayo dahil isa po siya sa pinakamahusay na congressman sa buong Pilipinas. Roman Romulo, yan ang congressman natin. Ako po, bilang mayor, ay swerte rin. Nakatabi ko po siya, kasama ko po siya, kasangga ko po siya. Mula't simula. Yung mga nagawa ko po, nagpapasalamat naman po ako sa mga sinabi niya kanina, nakakataba ng puso. Pero ang totoo po niyan, hindi ako naging mayor kung hindi po sa tulong ni Congressman Roman Romulo. Pero kailangan din po namin aminin na may mga bagay po na hindi kayang gawin ng isang congressman, may mga bagay po na hindi kayang gawin ng isang mayor. May mga punto po sa ating, yun ang nakarang 3 taon, may mga punto po na talagang nahirapan po ako. Hindi pa nga dahil sa COVID eh. Yung COVID, talagang lahat naman tayo nahirapan. Talagang malaking pagsubok yan. Isang beses lang sa buhay nating lahat mangyayari ang isang pandemya katulad ng COVID-19. Pero hindi pa po yun yung pinakamahirap na pinagdaanan natin. Yung pinakamahirap na pinagdaanan po natin, yung sa kadahilan ng pampulitika. Minsan, maayos na yung programa. Nagawa na namin, Mayor's Office at mga staff natin sa City Hall. Kailangan na lang ng approval. Hahaluan pa ng politika. Hahaluan pa ng pamumulitika. Minsan, okay na. I-approve na lang. Eh, problema, yung iba sa kanila, masyado nang nasanay dun sa SOPs under the table. Sana sila tuwing may kontrata, may inaabot sa kanila. Tama na, putulin na natin yung sistema na ganun. May pagkakataon tayo dito sa lungsod ng Pasig na espesyal na pagkakataon po, anong bilang mapasigin nyo. Meron tayong pagkakataon na tumayo at lumaban para sa mabuting pagbabago. Sana po ay magkakasama po tayong lahat dito sa ating mga layunin. Dahil ang layunin na naman po natin ay linisin ang ating pamahalaan, pagandahin yung mga serbisyo ng ating lokal na gobyerno. Marami po nag-apply sa akin para maging mga konsehal. Pati sa Vice Mayor, marami po nag-apply. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan. Ayaw naman din natin gayahin yung politika ng iba na nalinira, eksakto babatuan ng putik. Ayaw po natin gawin yun. Pero sana piliin po natin ang mga tao na pwede natin mapagkatiwalaan. Mga tao na naniniwala sa mga pagbabagong pinatutupad natin sa ating lungsod. Ang ganda po ng pagkahambing ni Vice Dodot noon ng ating lokal na pamahalaan sa isang kupunan ng basketball. Kaya ang pakiusap ko po sa inyo, kung konsyal yung parang player, huwag niyo naman po ako bigyan ng mga player na ipapaagaw yung bola sa kalaban. Congressman, okay na po tayo sa Vice Mayor. Bigyan niyo po ako ng Vice Mayor na kapareho natin ang prinsipyo, kapareho natin ang direksyon. Kahit saan po kayong NGO tumingin, mas mabilis nakakausad ang mga programa ng gobyerno pag magkasama ang mayor, vice mayor at sanggunian. Kaya ang ating vice mayor, wala na pong iba, Vice Mayor Dodot Jaworski. Ang ating mga konsehal, hindi ko na po babanggitin ng isa-isa mga pangalan ni Volta, Eric, Kiko, Pao, Paul, Simon. Hindi ko na rin po babanggitin yung pangalan ng ating mga konsehal sa Distrito 2 kasi na Boboy, Kim, Angelo, Maro at Cory. Huwag po kayong mag-alala. Pagpasok naman po natin sa presinto, pwede tayo magdala ng kodigo. Kaya kahit din natin, kagaya ko, lagi ko nakakalimutan yung mga numero nila. Natatandaan ko lang yung kay Konsi Buboy kasi lagi siyang tumuturo sa langit na ganun. Alam kasi niya, lahat naman tayo dyan din papunta. Naunahan lang yan. Kaya ito, alam ko talaga na walang masamang buto sa katawan niya eh. Talagang iniisip niya na lang yung legacy na may iwan niya dito sa lupa. Kaya dyan ka kasi nakaupo eh. Kaya huwag kayong mag-alala, no? Kung kagaya ko po kayo na medyo ulyamin sa mga numero, okay lang po, pwede tayo magdala ng kodigo sa presinto. Pero, maliit na kodigo lang po ha. Huwag po natin dadalhin yung tarpaulin natin. Hindi po pwede yun. Mamaya, pagpasok natin, pagkuha natin ng balota, mamaya magaganon kayo sa bawal po yun ha. Sana po sa susunod ay magkaroon naman po ako ng buong sanggunian panlungsod na tutulong talaga sa atin. Mga kapwa ko Pasigenyo, nandito na po tayo sa ikalawang dugtong ng pagbabago sa lungsod ng Pasig. Nandito na po tayo, eto na po yun. At sa pangalawang yugto ng pagbabago, kasama po ang buong giting ng Pasig. Sigurado po kung ano yung mga nagawa natin itong nakaraang 3 taon, ay higit-higit pa ron ang magagawa natin sa susunod na 3 taon. Sana po, pag narinig natin yung pangalan na giting ng Pasig, hindi lang po basta si Vico yung maisip natin. May dahilan po kung bakit hindi Team Vico yung pangalan natin. Dahil hindi ito, ito po ay para sa patuloy na pagbabago. Sana pag naisip natin yung pangalan o narinig natin yung pangalan na giting ng Pasig, huwag natin isipin na ito lang po ay mga kandidato. Dahil ang bawat isa sa atin ay may papel sa pagbabago. Hindi po ang mga leader lang, hindi po ang mga nakaupo lang sa City Hall. Ang Pasigenyo, ang pagbabago ay nanggagaling sa bawat isang mamamayan. Pinagaambag-ambagan po natin yan, pinatutulong-tulungan po natin yan. Kaya sana pag narinig po natin ng pangalan na giting pang ng Pasig, ang maisip po natin, at para sa akin, ito pong giting ng Pasig, ang giting ng Pasig po ay ang bawat isang Pasigenyo na tumutulong at lumalaban para sa mabuting pagbabago sa ating lungsod. Kaya magtulungan na po tayo. Andito na pa po tayo sa ikalawang yugto ng pagbabago. Hihigitan pa natin yung mga nagawa na natin itong nakaraang tatlong taon. Sa tulong po ninyo, kasama lahat ng mga konsehal, vice mayor at congressman ng Giting ng Pasig. Ito na po tayo. Excited na po tayo. Ramdam po pa natin yung pagbabago. Gusto pa natin paigtingin pa ang pagbabago. Maraming salamat. God bless Pasig Film, Pasig City. Tuloy ang pagbabago sa lungsod ng Pasig. Maraming salamat po. Huwag po natin kakalimutan ngayong darating na Lunes, number 2 sa inyong mga balota, iboto muli, Mayor Vico Soto! Bossing po tayo sa Giting ng Pasig mula sa District 1. Number 9 sa inyong mga balota, Consi Volta de los Santos. Number 11 sa inyong mga balota, Consi Cap Eric Gonzalez. Number 17 sa inyong mga balota, Consi Kiko Rusya. Number 18 sa inyong mga balota, Consi Pao Santiago. Number 19 sa inyong mga balota, Consi Coach Paul Sinogat. At number 21 sa inyong mga balota, Consi Simon Romulo Tantoco. Mula naman po sa District 2, number 1 sa inyong balota, Consi Engineer Boyboy Agustin. Number 7 sa inyong balota, Consi Kim Cruz. Number 9 sa inyong balota, Konsehala Angelo De Leon. Number 18 sa balota, Consi Mario Martinez. Number 22 sa balota, Konsehala Cory Raymundo. At ang ating susunod na Vice Mayor, number 2 sa inyong mga balota, Vice Mayor Dodot Jaworski. At ang astig ng Pasig, iboto muli, number 3 sa inyong mga balota, Congressman Roman Romulo. Iba na ngayon, iboto muli, number 2 sa balota, Mayor Vico Soto. Muli, sa lahat po ng dumalo, sa lahat po ng mga organisasyon at sa lahat po ng mga residente ng Pasig City na sumama sa ating Giving the Avance Vote Train. Maraming salamat po sa lahat na pumunta.